Ayan po ang aming oven toaster. Yahe, meron kayong lutuan ng hot cake. And tinapay na may keso. Ayan po, ayan po. Ayan po yan. Bago po namin binili ng anaking magandang anak. Ayan, ayan, ayan. Ayan, meron tayong lutuan na hot cake. Hot cake. Ayan po. Ayan. Bago po ang bili. Hot cake. Hot cake daw. Oh. Hot cake. Hot cake. Ilang minuto na lang. Hot cake. Ito lang parang gagamitin. Stop lang yan. Ito ng kortina yan, ina. Yan, aking radyo ng mga may favorite na radyo. Yan po, thank you, thank you. Meron na kami lutuan aming tinapay. Tinapay na ano. Yan po, salamat, salamat. Ayan po, ilang minuto na. Salamat po, salamat sa pagsama. Subscribe nyo po. Si Mandang Castelio at si Ma'am Wamshi Maramara Rose Arpon Aniceto, Rose Aniceto, Kuya Bal Matubang, Ate Edna, Kuya Rab Matubang, Maramara, Mama Sinya Vlog. Salamat team Kalingap. Salamat po. God bless you. Samahan niyo po sa akin yung munting bahay YouTube po. Salamat. Salamat po. Salamat. Ayan po. Makapagluto na po kami ng tinapay. Ayan. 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 Dapat kasi Papa pinasusingawan nyo ng ano yan. Kasi yung patol, ayan. maaano sa baga nila lahat. Hindi ako iba yung nakakahilo. Ayaw mo niya mabango yung kwarto namin. May ban daw eh. May ban na nakakahilo. Kaya pang ban ngayon, pang mayaman nga yun. Pang mayabang. Salamat. Pagsama.